Kain tayo mga idol. Lagyan natin ng suka. Kusal muna bago mamasada. Itang subo mo dyan, oh. Para yung mga viewers natin ay dayuhin ito. Dito lang po yan sa ano, Barangay Gulang-Gulang, Lucena. Masarap ang pansit dito. Mainit-init pa. Yan, nakakusok pa oh. Pansit Miggy po pa ito. Pansit Miggy. Ng Lucena. Sarap. Sabaw. Dahil mo pa sahog. Hindi lang makita yung sahog. Ayun.